Timbog ang dalawang ginang matapos silang maaktuhan na gumagamit ng valid ID at peking mga dokumento sa Villasis, Pangasinan. Ang dalawang ginang na edad 41 at 44 ay residente ng Barangay Patayak, Santa Barbara, Pangasinan. Ayon sa pulisya, ang mga sospek ay nabistong gumagamit ng valid ID na hindi naman umano nila pag-aari upang makapag-solicit ng pera sa LGU ng Villasis. Inireport ito ng mismong may-ari ng valid ID na agad namang inaksyonan ng mga pulisya. Naaktuhan ng mga otoridad ang dalawang suspect na nagsasolicit ng medical assistance sa Sangguniang Bayan gamit rin ang parehong ID. Accordingly sa complainant, nung pumunta siya sa may Ordaneta, nasundan ng dalawa. Kaya nung pumunta sila sa Barangay Pias, kumuha nga sila ng mga documents at ginamit yung pangalan ng babae, yung complainant. May mga nakuhang mga pera, tapos mga papeles na pang solicitation letters. Kabilang sa mga nakumpiska sa dalawang suspect ang mga dokumento na nakapangalan sa biktima gaya ng national ID, medical certificate at barangay indigency. Kasama rin sa na-recover ang iba pang valid ID ng iba't ibang individual. Nakapagpiyansa na ang dalawang suspect na kinasuhan ng paglabag sa Article 178 of the Revised Penal Code o using fictitious name and concealing true name. Samantala, isang 43 anyos na ginang din ang nahuling gumagamit ng peking pera sa public market sa bayan pa rin ng Villasis, Pangasinan. Ginamit umano ng suspect na tubong Taguig City, Metro Manila ang isang peking 500 peso bill upang makapamili ng beauty products sa pwesto ng biktima. Nabisto itong peke ng may-ari ng tindahan dahil sa ginamit niyang counterfeit money detector. Ayon sa pulisya, humingi ng tulong ang biktima sa mga market enforcers na agad namang nakahuli sa suspect at dinala ito sa police station. Itong suspect nga ay bibili sana ng mga beauty products using yung pera na false o yung peking pera. Buti na lang nakita nung meron silang ginamit na pang test kung talagang genuine yung pera, and apparently na tuklasan nga na peke yung pera. Hindi naman na nagsalita itong suspect natin with regarding doon sa kung saan niya nakuha itong peking pera. Nasa kustodiya na ng pulisya ang suspect na haharap sa reklamong paglabag ng Article 168 of the Revised Penal Code o use of false treasury or banknotes. Ayon sa pulisya, ngayon lang nagkaroon ng ganiting report ng pagnanakaw ng ID at pamimeke ng pera sa bayan ng Villasis. Lalo ngayon ay papalapit na ang Kapaskuhan na maging mapanuri sila, lalong-lalo na sa mga taong namimeke ng mga pera. Siguraduhin nila na dapat maging genuine or totoo talaga yung kanilang mga isinusukle or yung kanilang tinatanggap na pera para maiwasan natin itong mga ganitong mga insidente. Lester Narag, Balitang, Solid North.